Hello mga kawigil! So, Ayan, ay mumukbang natin na iba't ibang klase po ng street food. ayan, Philippine street food po yan. Philippine street food. Meron po tayong proven. Prove na prove. Correct. Siomai na street food din po. Meron dito back fat chicharon at calamares. Siyempre, hindi mawala ang balut. Yun, siyempre. At ang crispy isaw na nasa stick. At Mga aking mga sausaw, iba't ibang sausawan. sausawan na hiningi po namin sa street yan. Tapos siyempre po, parang, mas masarap sa kanin, na rin po kami konting kanin dito. Yan, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinagloob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Kayo din po ang mga viewers po namin. Maraming salamat po, Ama. Tapos sa abdalangin sa inyong pagtungan natin sa Kristo namin tapagtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Yan, di po tayong kalamansi juice dito. Kain po. Ako po. Proven. Oh. Balut sa puti. Sarap. Perfect. Malutong ha. Nainit pa. Pagdating ho namin sa bahay, ininit po namin. Para mas masarap. Mainit. Kanina street food to na. Ngayon, ano na siya? Food home na. Walay na naman eh. Sarap sa kanin. Tignan naman natin chicharon. May laman po yan, oh. Oh, ito. Oh. Ang sipa ba? Ang back fat? Ito na sausaw ng proven. Ganito yung ginagawa sa street food. Sarap siya, ha?
Sarap. Oh. Sana proven, sarap oh. Calamares. Sa Andy Best po, hindi na po magkakanin. Kasi gusto niya po talaga yan lang. Para may variation. May nakain ng kanin, may nakain ng ganito lang. Sabay eh. Makungaran. Si Mang Tommy po, chicharon. Oh, dito na ako sa wek-wek. Ano talaga, no? Street food ng Pinay, talagang hindi rin ito papahuli. Ang flavor daw ho nito ay beef. Tapos yung isa ay Japanese. So, Try natin. kung masarap. Ayan, sinama na ho namin yun, no? Yung sausawan niya. Pwede. Pwede. Japanese. Japanese. Sarap. Kung gusto nyo naman ganito, tusok-tusok lang ho sa ano. Habang bagong luto. Actually, bali down po kami kakain talaga eh. Sa ano, sa bayan. Ang problema ko, umulan. Hindi ko manatuloy. Inuwi na lang po namin. Namiss ko itong proven. Tagal ko nung ginakakain ito. Ito pa oh. Ito pa. Nagay mo dyan. Ang laglag. Ano sa kawag ng proven mo sa... Tagal mo namin ito. Actually, pang isang pamilya ko sana to, 4 to kami. Hindi ko naging available yung 2 bata. Sumobra busy po eh, pag-aaral. Kaya pinagluluto na lang po ni Andy Bes ng ulam. Pinagtira na lang ko namin ng balot, ng ano, kaya mga ganyan kung pwede sa kanila. Ang sarap ng proven ni. Approve na approve. Balot. Ito oh. Pambasag ng sunog na balot. Oh, sana pa mo. Sarap ng sabaw. Sana po yung maubos namin ni Andy Bes to, no? Ay! Sarap ng balot. Balot sa puti. Puting-puti.
Sarap. Kung saan ko sasaw-saw eh. Sa proven pa o sa ano eh. Sa proven. Mukha lang siyang proven. Yung saw-saw ng proven. Ang sarap. Wow. Pati ito, ininit din namin. Bababad lang po sa ano, kumukulong tubig, no? Okay na. Ito, proven. Di ba, mahilig sa chicharon po yan eh. Uy, kumain ako ah. Mahilig ka ba? Sarap na ito. Ang proven. Miss ko itong probe. Sarap. Sarap. Ay, gusto mo pa ba? Balat Ako na na akin ako. na to. Balot siya sa puti nun eh. Sarap. Ano lang. Wow. Yung kalahati, balot sa puti. Dami sabaw. Ano po? Halos ang liit lang ng sisiw, Oo. no? Ganda. Lagi maliit lang. Uy, sayang sabaw. Ay, excuse po. Pusog na. Yan po. Ganda. Ay, excuse. Ang anghang. Lagyan mo lahat yun Ha? Sili? May mga sili po kasi maanghang. Oo. Iyak na ako. Si Chilo oil din po sila doon. Kaya masarap po. Okay yun, no? So, may Calamares. alamari. Ito pa proven. Ito gusto mo eh. Ano bang program? Anong gusto mo dyan? Ito. Good. Hindi mo gusto yung kakainin ko. Ito gusto ko. Kaya lang, Hindi mabilis kainin. Hindi bagala natin. kaya lang, ano na yun? Mahaba na oras. Ay, nagba ang sakin? Kaya gusto pa ang paan. Namadali tuloy ako, nakatako yung oras eh. Pakain mo na ba sa akin lahat to? Ayan, simulan. Ito, mamaya ako nakakainin kasi ang haba na ng ating oras. Kain ko na to? Ano na yan? No. Ito sa ito. Gusto mo yan? Gusto mo pa ba natin siomay? Gusto mo ilang ko ito eh. Ayan. Simulan natin ang ating shout out. Shout out Jenny Lee Austria from Tansa, Cavite. Hello po. Bautista family. Akiel Alcance. Shout out sa mga taga-Bagong Anyo Street ng Toklong A1. Shout out po kay Clyde Ivar, Camille Life, Camille San Vicente ng Nueva Ecija, Baby Jane Motol from Marinduque,
Virginia Tayaw. Kay Ma'am Meds Loriente. Hello po from Santo Tomas, Batangas. Ayan. Oh, gusto. May natira pa kami. Pero kapusta po talaga kami sa ora. Kahit magmadali tayo. Natapos mo yun sa masarap na mukbang natin. Siyempre maraming salamat sa Diyos sa pagkampi ng kaloob niya ngayon ito. At sobrang salamat sa street food na binili natin. Okay naman. Uubusin po yan ni Yanni Pes. Ito mapapaborito niya po yan. Pero bago po yan. Maraming salamat po mga kuya. Lagi po tayo mag-iingat. Kaya bigla na lang mawala.